Hello guys! Punta kami labas guys. Punta kami sa playground with my bugoy. Hello! Umulan kasi siya guys. So yan. Ito. Ito na kami sa elevator. Pababa na kami. So, yan na. Lalabas na kami. See you later. No more internet na anak. No more net na. Diskasyora na. Umuulan. It's raining. Raining. Bibi, yung may teleponin de. Yung mama. Yung mama teleponin. Diskaguno. Ulan siya guys. So ayan. Ayan yung lit plots. And ayan yung playground. Sa park. So, punta kami kahit umuulan kasi wala itong labas-labas ang baby ko sa bahay. Since school. So, nagkakaroon siya ng sipon, ubo. So, stay at home lang kami. So, ngayon, kailangan ko siyang ilabas para makapag take fresh air. So ayan, dito na kami. So oops. So ito, ayan yung playground. Yun, dyan ang playground. So see you later guys. Ito na kami sa Lake Platzen. Ang anak ko walang rain clothes. So ito na, dito na kami. Lake Platzen. Playground. So hi Ilskling. Bildu? Duli ka? Ha? Kun? Ang anak ko kasi umuulan din, wala siyang rain jacket. So ito. Nanan. Ano lang kami. Round na lang kami kunti. Nak så fin. Jättefin. So green. Ligo na, mama. Aray. So, kulit ronda. Basta binak. Ha? Guys ka na? Liti.
siya guys. Bakit tayo na? Hindi ka makita. Ah. It's raining. Oh yeah. Oh, tayo nak. Hoy. Di okay? Ha? Di okay? Go kan legs. Go. Legs so. So ya. Dia leg. Sige, bigo.